So wala na ikaduhang resort guys nga atong gibisita. Atong yatuan karon nga kan gisong ron after si Bernie Santo. Halos mga resort pati daghan tao. Tagabalog nga nung daghan mo gani mga kwarta ni mga tao diri ate. So dito ka park diri kay tungod ni mga tahanan eh. Oh. Ista man suro diri ron. Bigdahan ang sakyanan. Ang purpose lang mag-vlog, mag-picture. Tapos picture ni ngayati ni mga tahanan eh. Oh? Doon nga muntag marawi rin, balik na. So ito guys, gabang purpose unta dito mag-picture lang ba? Nga kay di man ta ka park, dire po ta mong park baklay dito medyo layo man. So proceed ta sa next destination na to. Okay guys, to. Unsay naa diri, Haven View. Haven View Resort. Parking space inside. So anong meron dito? Bakit ang daming tao? Zipline guro ba? Nga? Zipline na. Naday na yung zipline day. Okay. Matang naghanag tao. Daka kayong tao diri guys. So. Sa zipline. Di man pud hapon di man. Nilatag ka ng lugar nga makauna na to. So niya ta mangaon. Nakam sa gawas ba? Niya ba niya? Pwede po. Kapit sa tayo sa Wave Park. Baboy. Grabe yung resort ni lugar diri guys. Naglinya jud. Pwede mo, malugangan pa di. Lami mo kayong buwan sa hangin diri. Dool ra kay gini sa Mount Apo. Muna lugar nga gitawag na Bulutacay. Barangay Managa sa Bansalan. So dool ra kay sa mga sa disa anunang. Problema lang kay sa una, di kayo may makaanhi diri kay may sakyanan. Mahal lang ipamasahe diri. Motor. Next destination na to, diri. Picture na diri. Picture na diri rapita. Say na diri. Marag malibre lang siguro tag entrance karon sa kuan lang sa Wave Farm kay muha man tong uyuan. Tagi. Bulutacay Seafood Sun Grill. Yan. Diri okay, barato ra o tag 20 ra o. Nature's View. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tired of my chest. I'll never forget what it's like to be in death. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this. Dili pa siya fully developed guys, pero okay na. Yung translate, 20 pesos lang eh. Sulit na yan. Ha? Oo, naikalot-kalot rin mga kan. Swimming pool rin. Man ni nice kayo ni.
Oh, diba mga bulak, mahilig sa mga bulak ya. Bulaklak. Kita na sa inyo ha, kung saka nice ang view. Ako guys, ay mo hang 20 pesos na entrance. Ang overlooking lang daan, solid na. Siya ay pags pag yun siya may ibabaw. Diri pag mga alas 5 sa buntag or alas 6, magdili gid siya maklaro siya diri kay puno og pags ba. Ang arang pagkaroon kay makita pa ang background, medyo na pa siya kuan. Pero maghapon na ganina, wala na. Tugnaw na kayo tapos pags na yung makita tanan. Stop over dire, ganahan ka sila kung may tambay picture. Katulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nice kong makita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa gustong dagat pang nakahiga. Huwag kang mag-aalala, baby, mamimiss kita. Malayo ka man sa aking tabi. Magpaalam ng bibig sa bibig. Balak kong hihintayin ng muli mong pagbabalik. Dalawang buwan ang pagkalayo natin. Baby, mag-ingat ka dyan sa atin. Sa aking balik, yakap at halik ay babawiin natin. Kailangan pa, alam mo naman talaga na kailangan ka. Diri guys, wala yung nagbantay pero nahay nakasulat ko. Honesty is the best policy. So, box lang, wala yung nagbantay. Kailangan mo mabayad. Ilang to? 1, 2, 3, 4, 5. So, wala yung nagbantay pero naay 100. Ang gaba din pagsaba. okay. Nice ang view. Let's go. Second spot na to niya. Ang tawag diri, nature views. Next. Dito na punta sa Web Farm ta. Web Farm. Gana ta mga maagian nga mga resort diri guys, nga di na nato pwede hapitan kay pigi na sa oras. So dapat mo diri kung gusto gid mo isulit hapitan gid mo tanang mga resort siguro 1 week para mahurot nimo. Kay sayang man imong entrance. So kunduhan nimo mga 8 hours kada resort. Saro din nimo, dili ka mapordoy. So dapat diri sa ni Rabbit Farm, mga ba Sky Garden. Ada sila mga live-ban diri guys every Saturday and Sunday. So karong siguro na sila live-ban kay every Saturday Sunday man.
Nice adventure. First time naman nagibuhat na adventure ngayon na guys. Diri sa amo arapod nga lugar dool. Kay may time. Pero dili gid mo makaya og kanang kuan lang. Kung gusto gid mo ma-enjoy ang lugar. Dili ba di kanang isa lang ka agian. Mari po ni lugar nga dali ra pud kayo umuulan. So hold on, kita ta dito sa Web Farm. Bye.